today guys, ang gagawin natin ay educational video! So gagawa po tayo ng puppet! So guys, pinakita ko na sa inyo guys kung paano gumawa ng mouth. Hindi ko na sa inyo guys pinakita ang eyes. So meron po tayo dito socks, kasi po socks puppet yung gagawin po natin ngayon na puppet. Meron po tayo ditong yarn, kulay yellow po. Ang gagawin po natin sa yarn, guys, ay pang-hair po ng ating puppet. So, babae po pala ang ating puppet. At meron po tayo ditong marker, dalawa po marker. So, meron din po ako ditong glue gun. So, kaya po tayo may glue gun, guys. Kasi po, papandikit po natin yung ating eyes at dila dito sa socks natin. Kasi po, kapag ordinary glue lang po, hindi po didikit. Kaya po, kailangan din natin ng glue gun. Pero po, magpatulong po tayo sa nakakatanda sa atin kasi po, kuryente po ito at nakakapaso din po ito. Kaya po, kailangan din natin ng help ng adults. So, let's start, guys! Ang gagawin ko muna, guys, ay maglalagay muna ako ng hair. So, pipili muna tayo, guys, ng dito na kung gaano kahaba ang ating hair na gagawin dito sa puppet natin. So, guys, ikakat ko na po. Ganito po kahaba yung aking napili. So, ito na, guys. Nakat ko na yung hair. Madami na, guys. So guys, tapos na po. Ito po ang finished look. Ipasok na po natin sa aking mga kamay. 80,000 impressions later. Would you please stop imitating me? It is starting to get very annoying. So guys, ito na po. Nakatali na po siya ng ponytail. Hello! Hello! Ako si Nina! Hello! Ako si Nina! Ako si Nina! Ang gagawin naman natin guys ay paper puppet or puppet head. Kailangan na po natin ng materials na isang coupon band. Kailangan natin ng glue stick para po dumikit ang ating paper puppet. At color papers at marker. So, buksan na natin guys.
kuha na tayo ng mga kailangan natin. So, ito po yung mga kailangan natin. Kailangan po natin ng bond paper. Pwede po kahit may mga ganito-ganito po. Kasi po, ipapangkuha lang po naman natin ng mga kailangan natin. At kailangan din po natin ng bond paper para ito po yung gawin nating puppet. At dila. Kulay red po. Mag-start po na po tayo dito sa puppet.
magkaibang mata po yung ginawa ko. Guys. Hello! So guys, sana po nagustuhan niyo po yung mga ginawa kong puppet. Maraming salamat po guys sa panonood. Don't forget to like, share, and subscribe. And please click the notification bell for more videos. Bye!